Bagamat kasalukuyang nakakulong, tatakbo bilang senador si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa ilalim ng Workers' Peasant Party. Sa pamamagitan ng Special Power of Attorney, ang abogado ni Kibuloy na si Attorney Mark Tolentino ang siyang naghain ng kandidatura nitong Martes, October 8, ang ikawalo at huling araw ng pagpa-file ng Certificate of Candidacy. Ayon kay Tolentino, nais tumakbo ni Kibuloy upang maging bahagi ng solusyon sa mga problema ang kanya mga platapormang makadiyos at makabansa. Una nang hinayag ng COMELEC na wala silang kapangyarihan na i-pre-evaluate ang lahat ng mga inihaing COC, kaya maaaring maghain ng kandidatura si Kibuloy. Pero itinanggi naman ng Pangulo ng Workers and Peasant Party at senatorial candidate din na si Sonny Matula na hindi permado ng kanilang partido ang Certificate of Nomination and Acceptance o CONA ni Kibuloy. Sa press con ng Commission on Elections sa kanilang tanggapan sa Intramuros, Manila nitong araw, sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na ipoproseso pa rin ng kanilang Law Department ang COC ni Kibuloy kahit pa itinanggi siyang kaanib ng partidong kanyang idineklara. Ayoko po muna sabihin dahil napaka-premature at this point. Kung ang problema lang naman ay CONA, I doubt po preliminarily kung yan ay magiging basihan ng pagka-cancel ng candidacy. Kumuha ka ng CONA ng isang political party. Ang paniniwala mo, otorisado yung mismong nag-issue sa'yo ng CONA, yung pala naman ay hindi. Sapagkat official nga siya ng partido, hindi naman sinabit ang kanyang pangalan bilang official signatory. Hindi pala siya ang nakalagay sa amin. Ang may final say kung sinong official signatory kami. Sapagkat nasa amin ngayon ang listahan ng kung sino ang official signatory. Ayon sa COMELEC, maaaring ideklarang independent candidate si Kibuloy kung hindi naman talaga napirmahan ng nabanggit na partido ang kanyang CONA. Ngunit sa ilalim ng batas, ang COC ay isang sinumpaang salaysay. Bunsod nito maaaring makasuhan ng perjury o pagsisinungaling under oath ang mga kandidatong naghain ng COC kung mapapatunayan na mali at hindi totoo ang mga detalye na kanilang idineklara rito. Ani Garcia, maaari namang maghain ng petisyon sa COMELEC upang ipakansela o ipadisqualify ang isang tumatakbong kandidato. Sana may mga lumapit sa aming partido, hindi kami nag-issue niyan, bakit gumagamit ng ganyan? O kaya naman, kaya yung pirma yan, bakit na naandyan? So at least po, may basihan ng COMELEC para mag-aksyon sa bagay na ito. Samantala, kasalukuyang nasa kustodiya ng PNP sa Camp Crame si Kibuloy, bunsod ng kanyang pagkakaaresto noong nakaraang buwan matapos ang mahigit 2 linggong paghahanap sa kanya ng mga otoridad sa KOJC compound. Siya at kapwa niya mga akusado ay nahaharap sa kasong qualified human trafficking at sexual abuse. Lizan Morten, CLTV 36 News.